Ligtas na mula sa death row ang OFW na si Jennifer Dalquez matapos maabsuelto sa kasong pagpatay sa kanyang amo sa United Arab Emirates. Pero hindi pa siya agad makakauwi sa Pilipinas. Nakatutok si Dano Tingkuk. Dalawat kalahating taon hinintay ng pamilya Dalquez ang balitang inihatid sa kanila ng Department of Foreign Affairs kaninang umaga. Ligtas na sa bitay ang kaanak nilang si Jennifer Dalquez. Kahapon, oras sa United Arab Emirates, binaliktad ng Court of Appeal sa Al Ain ang guilty verdict kay Jennifer para sa kasong murder. Siyempre, masaya-masaya ako at punutan ng tinikambitid ko. Wala nang kaba. Nakausap niyo na po ba ang anak ninyong si Jennifer? Oo, kahapon din mismo tumawag siya sa akin. Nagpapasalamat siya sa lahat ng nagsuporta na tumulong para sa kanya. Sa lahat-lahat, saan mang dako sa mundo, nagpapasalamat po ang aking anak at kami na rin na kanyang mga magulang. Ang ama ni Jennifer sabik na rin makita ang anak na 6 na taon na raw na hindi niya nakikita. Sabik na sa anak namin. Gusto ko, hindi ito na sa tabi ko. Sa isang pahayag, kinumpirma ng DFA ang naging hatol ng korte sa kaso ni Jennifer at sinabing binigay nila ang lahat ng tulong kay Jennifer. Ang grupong migrante kasama rin sa mga tumulong sa kaso ni Jennifer. Lubos kaming nagagalak at ngayon nga po talagang nagdiriwang kami dahil sa wakas nabawasan tayo ng isang kababayang aalalahanin natin na mabibitay. Sana nga no, yung iba pa nating mga kababayang nasa death row ay mabigyan na rin ng ganitong klaseng update. Para naman hindi na tayo makakita ng isa pang kababayan nating mapupunta sa bitayan. December 2014, ang mapatay ni Jennifer Dalquez ang kanyang amo na isang pulis. Pero giit niya, self-defense ang nangyari. Habang naglilinis daw kasi siya sa bahay ng kanyang amo, tinutukan siya nito ng kutsilyo at tinangkang gahasain. Nanlaban si Dalquez, naagaw niya ang kutsilyo at aksidenteng napatay ang amo. May 2015, ang masentensyahan siya ng bitay pero inapila ito ng ating gobyerno. Ika-4 sa 10 magkakapatid si Dalquez na tubong General Santos City. May 2 siyang anak na iniwan sa Pilipinas na pawa mga nasa elementarya pa lang. Kahit absuelto sa kasong murder, hindi pa makakauwi si Jennifer. Ayon sa DFA, kailangan pa niyang magsilbi ng sentensya para sa kasong pagnanakaw. 2 kalahating taon nang nakakulong si Jennifer. At 2 kalahating taon pa bago siya makauwi para bunuin ang sentensya. Dano Tingkuk, Nakatutok, 24 Horas.